Napakukul! Ang Dagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas! Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Malapit nang matapos ang counting, lalo na sa senatorial balls. 97.36% na lamang o ang nabilang na election returns. Kaunting porsyento na lang at matatapos na ang bilangan. Subalit, may mga artista na hindi pinalad sa kanilang pagtakbo ngayong midterm elections. Isa-isahin natin sila, mga kabisyo. Una na sa mga tumakbo pagka-senador, hindi nanalo sina Willie Revillame, Philip Salvador, Bong Revilla at Manny Pacquiao. Hindi rin nanalo si Luis Manzano na tumatakbong Vice Governor ng Batangas. Hindi rin nanalo si Marco Gumabaw na tumatakbong Congressman. Ganon din si EJ Falcon, tumatakbong congressman. Ang singer naman na si Jimmy Bondoc na tumatakbong senador, hindi rin nanalo. Ang direktor at producer na si Lino Cayetano, hindi rin nakalusot. Ganon din si Dan Fernandez na tumatakbo bilang governor ng kanyang lalawigan sa Laguna. Pati na rin ang composer na si Lito Camo, hindi rin nanalo. Ganon din si Romel Padilla na ama ni Daniel Padilla. Pati, ang dami nila. Kaya nga. Tama na. Basta yun ang mga hindi nanalo. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Dapat ako yun. Basic. Morning call. Morning, Tits. Kabisyo, feel good morning! Adlang Miyerkules ta karon ha, may buntag May 14, 2025. Sa oras sa 7:33, kasama niya ang pambansang Angkol Dagol! Sa mga angkol, kauban po na to ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo pambansang Tita Max Tanya Chinita. Galit sa babaero, pero marupok. Ganyan si Tita Max, kumakagat parang lamok. With the pambansang senior, Natalo Bangkanor! Excuse me. Hindi ako natalo pero nag-concede na ako. Spell concede muna para malaman ko kung totoo Okay, yan. talo. Gumala lang, magaya lang sa balita. Okay, talo. So, anong sa tingin mo, Tits? Ano kayang your thoughts lang? Iba't ibang factor katulad nga ng discussion natin off-air call. Hindi mo masasabi na, ikaw matunog yung pangalan mo sa showbiz, sa social media, ikaw na ang pipiliin ng tao. Ngayon, ang tao talaga ay... Woke na. Sa reputasyon din talaga at sa mga tingin namin ay magagawa mo sa bansang Pilipino. At magtataka ka sa bansang Pilipinas, magtataka ka may mga nagawa, hindi rin pumasok. So, iba't ibang factors, hindi lang isa hindi lang, totoo yan. Pero may mga artista din naman na pumasok. Nanalo. Yes. For example, Mayor Vico Soto. May babaero nga nakapasok Meron? Sino kaya yan? Kanya-kanya na lang. Alam nyo naman yun, basic naman. Di ba? Si Yorme, Isko. Di ba? Kabalik. Ang swerte ng mga nakakabalik, Talaga, nag-aabang ka pang bumalik siya? Hindi na. Pag bumalik siya. Ano? Pag bumalik? Depende ko sino. Sabi ko nga sa'yo, meron na akong antawag doon. Card? Wild card. Wild card. Ng mga wild ex card. Depende sa ex na babalik. Gano'n. Ingit. Hoy! Mars, may mga Bisaya, Mars. Sorry, alam nila. Sorry,
diba? So kung ang ngayon hindi na papogian, kasi Hindi na pasikatan. Kasi kung Kuya Will, sino bang nakakilala kay Kuya Willie Rebellion? Kumbaga, kung senior ang magpapanalo, panalo siya sa mga senior eh. Oo, pero hindi na nga ngayon ang tinitignan na ng mga tao, may criteria for judging na. Talaga. Nagkakatotoo na nasusunod yung criteria for judging. Napapakinggan na yung boses natin. Totoo yan. Kasi yun naman talaga yung power natin. Tayo mismo mag-i-elect sa kanila. Tayo mismo. Mang Kanar, ibang power yung sa'yo. Hindi ka deodorant. Kailangan pa ba ang mag-deodorant yan? Basic! Amoy ka pa umon. Power! Power! Bawo. Hindi nag-networking ako eh. Power! Power? Power. Diba? So may mga artista naman na talagang iniwan na nila yung spotlight at ginampanan na nila yung kanilang tungkulin bilang opisyal ng kanilang lugar o kung saan man sila na-assign. Pero ako naniniwala, sabi nga namin ni Angko lagi, sa life panahon lang yan. Yes. Di porke talo ka ngayon dahil artista ka, next time, pakita mo, ipatunayan na may kakayanan mo. ka. Wala, lahat naman tayo nabibigyan ng chance sa buhay. Hindi mo palang time today. Yung kandidato? Yung ex. Uy, ex mo yung kandidato? Yung, Akala mo yung artista, Hindi, wala. Wala siyang gusto sa'yo? Yung kandidato? Si Direk. Cut! Aray ko! Sabi direct! Sabi nung konsihal. May cut daw sa budget. Yung kandidato? Oo. Daming tarpaulin. Nung kandidato? Ni direct. Ay, nako. Napaka-stricto niya sa set. Ni direct? Yung konsihal. Ay, nako. Maisip. Sa mga natalo. Oo, hugs po, hugs. Maybe Alam mo, next time. Saka pakita May natin. panahon mo. Tatanim lang. Na talagang kaya yung gampanan yan. Yes. Hindi lang dahil papogi lang tayo dyan. Kasi mga tao ngayon, Ako hindi naman ako sa kanila yung talagang, deserve, hindi eh. Oo Kanya-kanyang naman. panahon kasi. Panahon yan. At least, andun yung heart mo na tumulong at maglingkod. yes, Diba? totoo. Kanor for senator next time. Third party list! Second chance party list pag nag-away si third party list. Basic. Ang paborito mong yakapin, mga una na mahip. Metro's #1, Metro